Welcome back again sa aking Liz Tech channel. So we're back again for another video. But in this video guys is mag-unbox tayo ng panibagong smartphone ng OPPO. This is the Fresh A series. At ngayon, this phone is more of like gaming and videography features. So bago tayo mag-go on sa kanyang specification, let's watch its performance first. This OPPO A94 guys is meron na siyang 48MP quad camera with of course the ultra wide angle na may 119 degrees. Sa kanya namang front cam, meron tayong 32MP na f2.4 5p lens. Etong kanyang mga shooting mode guys, meron siyang panorama, meron siyang portrait, meron siyang time-lapse, slow motion, video resolution is meron siyang 4K video na may 30 frames per second. Pwede ka rin makapag-shoot ng 1080p 30 frames per second. As well as sa front niya guys na may 1080p at 30 frames per second. But ang ikinaganda dito kay OPPO A94 is marami siyang videography features such as first is the AI color portrait video. This intelligently highlights your subject's natural colors while turning the background black and white. So, pwede ka nang makapag-shoot through video na black and white. Yung background mo at ikaw lang talaga yung nafo-focus na may color. The next is the monochrome video. It has selectable RGB retention that highlights your favorite colors. For example, yung favorite color mo is blue. Ayan, so siya yung mag-highlight. Yan yung color na mag-highlight sa video. Next to it is the dual view video. Ang dual view video, experience yourself as you capture the moment, can simultaneously record you and the action around you. Next is yung AI scene naman nila guys. May recognize na yung 20 kinds of things from signature dishes to beautiful landscapes. So, mas magiging brighter, mas magiging maganda yung saturation niya kapag gagamitin nyo yung AI scenes nyo. So, yun yung isa sa mga secret kung gusto nyo mas maging vibrant yung kuha ng mga photos nyo. And maganda kasi nilagay yan ng OPPO dito sa kanilang OPPO A94. At isa pa sa pinaka nagustuhan ko sa kanyang features guys is light flare portrait. So ayan guys, those are just few things na nagustuhan ko sa kanyang videography features. How much more kung malaman nyo yung kanyang gaming performance. Ni OPPO A94 guys, powered na po siya ng MediaTek Helio P95. Meron na po siyang ColorOS 11.1 based on Android 11 at octa-core processor pa siya. Isa sa paborito ko sa kanya is yung RAM at ROM niya kasi meron na po siyang 8GB of RAM and 128GB of internal storage. And one more thing guys is 30V flash charge na rin siya. So mabilis na rin siyang i-charge at yung battery naman niya is 4,310.
So, sa mga gustong malaman ang box ni OPPO A94, makikita nyo dyan guys, ayan yung box ng OPPO A94. May blue and black combination siya. Ito naman yung main box niya guys na color black. And sa loob nito is marami din siyang accessories. Meron na siyang free clear case, may pin ejector, meron na siyang guide and warranties, and nandito na yung unit guys. At eto yung kanyang adapter and ang kanyang USB Type-C cable. Ay, kinaganda dito kay OPPO A94 is yung kanyang design pa guys na meron siyang flowing light design. Kung saan na kapag natamaan siya ng light is magiging gradient yung kanyang itsura. Ayan, makikita nyo dyan na mas maganda siya sa mata, mas catchy, mas enticing, and patok na patok din sa ating mga youngsters or young generation ngayon. May marami din siya available na colors, fantastic purple, crystal silver, and fluid black. So, yun na guys, sa mga gustong malaman ko anong presyo nito, abangan nyo po ang kanilang launching kasi i-announce nila ang price ng OPPO A94. So, for me, feeling ko affordable lang din naman to since yung A-series nila is affordable lang talaga. So, abangan nyo yan guys, and kung gusto nyo mag-purchase nito, ibibigay ko naman yung link sa description box. Ngayon, ang masasabi ko muna sa kanya guys, first thing is unboxing ko. Yung kanyang design, napakaganda, elegante talaga siya, premium siya tingnan, and enticing talaga yung color. Kasi nga, may unique silang design na tinatawag ng flowing light. Mas playful siya sa mata. Next to it na nagustuhan ko sa kanya guys is yung kanyang camera performance. Maganda siyang gamitin for videography effects dahil marami siyang effects na pwede mong i-apply sa videography mo or sa mga cinematography videos mo. And next to it pa na nagustuhan ko sa kanya guys is ang bilis niya i-charge at ang kanyang gaming performance. And huge internal na rin siya. Tapos, last but not the least na nagustuhan ko sa kanya guys is yung kanyang display. Meron siyang 60Hz refresh rate and Full HD Plus na siya. Tapos, yung screen pa niya is AMOLED na rin. Ayan. So, maganda. Mas vibrant yung display dahil sa kanyang resolution na Full HD+. Ayun yung mga nagustuhan ko sa kanya. And so far, wala pa naman akong nakitang hindi ko nagustuhan since unboxing pa lang din naman to. So, yun lang po ka Techies. Maraming po salamat sa panonood. Don't forget to like this video, share this video to your friends, and subscribe to my YouTube channel. See you again sa my next video, and bye!